Alhamdulillahi Rabbil Alamin was wassalamu ala Rasulillah Wabaad, Ang bawat papuri ay para sa Allah Siya lamang ang karapat dapat nating purihin Siya lamang ang hinihingian natin ng tulong Tayo'y magpapakupkup sa Allah Laban sa kasamaan ng ating mga sarili At laban sa kasamaan ng ating mga gawain Ang sinuman ang patnubayan ng Allah Ay walang makakaligaw sa Kanya at ang sino man ang tatanggi mula sa patnubay ng Allah ay walang makakapatnubay sa Kanya. Mga kapatid, Assalamu ala manittaba al-huda. Para sa mga tumatahak ng patnubay, tamang landas, sumain nyo ang kapayapaan. Narito naman po tayo sa ating programa. Programa natin upang ating matuklasan ang pananampalatayang Islam. Bagamat may mga kapatid na hindi mga Muslim ay nagtatanong kung ano yung pananampalataya ng mga Muslim. Sa ngayon mga kapatid, isa-isahin natin sa abot ng ating makakaya ang tamang pananampalataya sa pananampalatayang Islam. Ang pananampalatayang Islam o ang pananampalataya sa Islam ay mayroong anim na haligi. Unang-una mga kapatid, ay ang mga Muslim ay naniniwala o nananampalataya sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga Muslim ay nananampalataya sa kanyang mga anghel. ang mga Muslim ay nananampalataya sa kanyang mga aklat o kaya ay mga revelasyon. Ang mga Muslim ay nananampalataya sa kanyang mga propeta at sugo ang mga Muslim ay nananampalataya sa araw ng paghuhukom, tayo ay mamamatay at muling mabubuhay. Ang mga Muslim ay nananampalataya sa tinatawag na kapalaran. Mabuti man o masama ay iyon ay tinatanggap ng mga Muslim sapagkat iyon ay kapalaran na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yun yung tinatawag na anim na pananampalataya na pinaniniwalaan o kaya isinasa puso, isinasa buhay ng mga kapatid natin na mga Muslim. Mga kapatid, umpisahan natin sa ngayon na ang mababanggit natin ay ang pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay Ang lahat ng mga Muslim ay naniniwala na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala siya lamang ang nag-iisa. Nag-iisang tunay na Diyos. Pananampalataya sa Kanyang pamamahala na kung saan ay siya ang Panginoon at wala ng iba pang Panginoon. Siya ang tagapaglikha at siya ang lumikha sa lahat ng mga nilikha at wala ng iba pang tagapaglikha. Ang pananampalataya sa Allah ay pananampalataya sa kanyang pagiging Diyos na siya lamang ang nagisang tunay na Diyos, wala ng iba, siya lamang ang karapat-dapat pag-ukulan ng pagsamba. At hindi pwede ang mga gawain na pagtatambal sa kanya. Kabilang dito ay pananampalataya sa kanyang mga pangalan na kung saan ay mayroong 99 na mga pangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at kabilang yung pananampalataya sa mga katangian ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid, ang paniniwala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kung titingnan natin sa Biblia, ayon sa mga kapatid na nagbabasa ng uh, Biblia, mayroong sinabi dyan si Jesus. Sumakanya ang kapayapaan. Sa Marcos 12, verse 29, na sinabi ni Jesus sumakanya ang kapayapaan noong siya ay tanungin kung ano yung pinakamahalagang utos, Sinabi niya, pakinggan mo o Israel ang Panginoon na ating Diyos siya lamang ang Panginoon mga kapatid ipagpapatuloy natin sa ating pagbabalik natin na si Jesus ay nagsabi nung siya ay tanungin. Siya ay nagsabi na mayroon lamang nagisang tunay na Diyos. Hindi niya tinutukoy ang kanyang sarili. Sa banal na Quran, sapagkat ang mga Muslim ay ang higit na binabasihan ay ang banal na Quran na walang pag-alinlangan. Nabanggit sa banal na Quran na sinabi ni Jesus, Inna Allah Rabbee wa Rabbukum fa'budu. Hadha siratun mustaqim. Napakaliwanag ang talatang ito mga kapatid na sabi ni Hesus na nabanggit sa banal na Quran Katutuhanan na ang Allah ang aking Panginoon tingnan ninyo mga kapatid sinabi niya na ang Allah ang kanyang Panginoon. Wa at inyong Panginoon. Panginoon ni eh Jesus at Panginoon nating lahat. Fa'budu, nag-utos si Jesus, kaya't sambahin ninyo siya. Hada siratum mustaqim, ito ang matuwid na landas. Wala nang iba pang matuwid na landas o tuwid na daan maliban sa pananampalatayang Islam. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya lamang ang karapat dapat na sambahin. Sapagkat siya ang nagbigay ng ibig sabihin tamang pananampalataya ang pananampalatayang Islam. Si Abu Huraira, mga kapatid, ay inanyayahan niya ang kanyang nanay upang yumakap sa Islam. Subalit, tumatanggi ang kanyang nanay. Hanggat sa isang araw ay inanyayahan niya sa Islam at tumatanggi ito at pinarinig niya si Abu Huraira ng masakit na salita. Anong nangyari mga kapatid? Napaiyak si Abu Huraira at pumunta siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggat sa sinabi niya kay Propeta na usugo ng Allah, manalangin ka sa Allah na patnubayan niya ang nanay ni Abu Huraira, ang kanyang nanay. Si Propeta ay nanalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala upang patnubayan ang nanay ni Abu Hurairah. Dahil doon mga kapatid ay tuwang-tuwa si Abu Huraira umuwi na sa bahay, ibabalita niya sa kanyang nanay na ipinanalangin siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ay nagsasabi ang kanyang nanay ng masakit dati, subalit si Propeta ay pinanalangin niya ang kanyang nanay mga kapatid. Pagdating ni Abu Huraira doon sa pintuan, sarado ang pintuan hanggat sa nakarinig si Abu Huraira ng lagaslas ng tubig. Naliligo pala ang kanyang nanay. Pinigilan niya si Abu Huraira kung saan ka man ay diyan ka lang muna huwag kang tumuloy. Hanggat sa nang makatapos maligo ay ibig sabihin lumabas na ang kanyang nanay at ibig sabihin sinabi niya kay Abu Huraira, Ashadu Allah ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Nagmuslim ang kanyang nanay. Mga kapatid, hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana da anilhamdulillahi rabbil alamin.